Maray na ramrag kaninyo ngamin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Biyernes. Pizza 15 kan bulan Oktubre taon 2021. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa baga urlay-uli ka na papanaw na tema ngunyan aldaw. Pag-resibikan mga report tali sa mga karonda. Sa lado teknikal, si Felix Lagrimas. Sa information, si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, yaon po duman si James Oko and si Rodel Cesar ang sa tuyang PSG. Sa mga Facebook Live viewers na po, good morning, good morning. Good morning in advance. Saka sa mga nakatutok sa tuyang unyan sa mga transistor radio, good morning. Sa may mga kumpleanyo, ang sa mo yung pagpalayog ni na happy birthday and may you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa indo kabos. Oy, palayogan ko ning happy birthday si Engineer Aris Hermoso. Ang tagapagtaram kan DPWH sa Rinconada area. Happy birthday man kay Socorro Rodriguez Yuloyo. Happy birthday. Oy, belated happy birthday man kay Bu Quintin sa kuyang Makuapo sa Legazpi, ano? Nag-birthday man pala siya kan sarong aldaw. Advance happy birthday kay Joter Tersinio kan San Agustin, Iriga City, kay paring Charlie Binabra. Advance happy birthday. Sa Pizza 17 pala, masilibrar kan sa iyang kumpleanyo. Uy, ma-birthday man pala si former Councilor Nick Awa. Sa Domingo man, ano? Good morning kay Hermanang Monica Perique. Naka-Facebook view kaagad ano sa tuyang programa.
Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ako po si Ernesto Salvador, kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako kakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sa linggo kong ininom, guminawa naman ng pakiramdam ko, kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Nagpa-share ka digdi sa to sa tuyang mga advertiser ugmao na maray nadangog ang sa indang advertisement digdi po sa tuyang istasyon. Bueno mga tugang, hanap buhay giraray kita alat daw may mga graduating class. bisita po kita digdi mo niyan. Hali po sa amin ni Kuya Gov Migs. Aram ko po, pandemya ngunyan, gusto po namin isuportahan ang mga graduating class of Magarao National High School. There's 118 persons graduating. Tama po? And bawat graduating person, you require 500 pesos. So ang total, 500 times 118 is 59,000. Magma po ko ibigay ang cheque hali po sa provincial government amounting to 59,000 pesos. On behalf of Magarao National High School, salamat pong maray sa indo pong tabang. Dakula po ining tabang sa samuya pong mga estudyante sa Senior High School Department ng Magarao National High School. Ang 59,000 assistance na tinaoninda, dakulaon pong tabang lalo na ngunyan sa panahon ng pandemic. Bueno mga tugang, dagos-dagos kita sa tuyang programa. Ilag tapan ng ibang tanghanap buhay. Si Jeff Besenio, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenio, sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenio, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenio, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenio. Bueno mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Harandal so ibata mga kababayan, maging ako nga ni. Naglinog ka so banggi saka mag-umagahon. Dirang beses daw nagyugo-yugo. Stay safe po kita ka boss, mga G, na daemang kita otron pang yugo-yugoon kan mga linog Saka ani batang mga kababayan na magparapos na nakakatakot na igwapad ang kasunod na mga linog. Kaya nyako dahil nakita kayan, lalo kitang nininervyos.
At grabe ng pagtiyos kan mga tao. Pinagninervyos pa kita kan mga minsan mas naiinot pa iba't ang mga kababayan ano. Dinaog-daog pa ang mga parahula. Dinaog pa si Nostradamus. Kung mayo magkaginaribo dahil na magpatakot pa sa mga pigpopo sa social media na agko pa kuno sa makusog na linog na mabungkaras. Dahil nakita kayan. Mas tapang makusugon ang buot kan sa tuya pong mga kababayan. Oy, maglikay kita sa mga dayong rungaw sa kalayas ano. Malata sa Camarines Sur iguan ng sobra sa 8,200 na animal bite cases. Ngunyan pong taon, 11 man na rehistrong human deaths. Suminakat sa 8,257 ang bilang kan mga taong nagkakaragat ni na dayo o ido sa Laucan probinsya ng Camarines Sur. Tapos po, alat daw may simbagon lang ako. Bueno mga tugang, nakita. Nawara na pati kita sa satuyang text kaya ako sa staff ni Dr. Bagnista, patsikapan ko daw niya ako ng mata ko. Bako man niya akong sore eyes pero mapula, medyo gatok na kadikit. Sa kagar may burubaybay. Taan sore eyes baga, taan kadak lang kayan pag nagbata ka ng aga, palibot yan ng muta saka pirirong an mata mo, ini dae man eh. Baka niya ako nabagat sa naman lang ini. Dahil minsan nagmumotor, biglang naura na, nababasa, nasasaldangan, kaya niya ako pasiguro kita ngunyan sa salod ta, patsikapanan mata. Kaya po mga tugang magligay-ligay kita mahal pati ngunyan ang pagpaturok nin anti-rabies vaccine. Ano bang LGU, pwedeng saguton sa nakan sarong basis lang, naturok sa mga nakakagat po nin mga dayo o ido. Saro pa pong problema sa parte kan Buhi, Lake Buhi, nagkaigwang fiskil sa Lake Buhi. Ang rekomendasyon da po, ipasarado mo na temporaryamente ang Lake Buhi. Dahil pa inahali kan bipar, lalo ng mayong dakulang pagbabago sa aquaculture practices. Uminabot na sa 50.2 metriko tonelada, una sa 50,000 hasta 200,000 kilo ng tilapia. Mientras na 625,000 man na mga fingerlings. Kaini ang naibarita na nagkagaradan dahil sa bagyong Kinta na may kabilugan na halaga na uminabot sa mahigit 5 million sa banwaan kan Buhi, Camarines Sur, kaya itong nakaaging 2020. Asin ngunyan man, October 2021, iguana naman na fiskil na parehong nangyari dyan sa Lake Buhi.
Sabay kipag-ulay kan media sa BIPAR, spokesperson na si Noni Inolba, sinabing uminabot na sa 1.1 metric tons ang nagada na sira o tilapia dahil sa buot sa hababa ang dissolved oxygen. Pero naano man ang mga sira pero kinapos man sa inangos. Ang parehong problema, nagkapirang bisis nangyari sa buhi, nagabot na sa punto na inirekomendar na kang BIPAR na ipasarado na ang lawa sa laog ng 2 taon. Poon sana ka itong Semana Santa, asin sango niyan, alagad dahil mandaan nangyari dahil nagibuan pa magaling paagi, tangarig dahil maglala ang problema o tamang aquaculture practices or agua culture practices. Yan. Inilatag kan lokal na pamahalaan kan buhi asin lake authority kan buhi ang nararapat asin saro sa mga ini ang pagsisiguro na dapat 10% sa napo kan lawa magagamit sa paggasira kan mga piskadores. So mga may fish cages dyan, may kasunduan man na dapat na i-account ni na toltol ang mga fish cage owner and operators asin kadakol pang iba. Binilog naman ang management body na nagpaplansya sa mga polisiya. Sigun pa sa tagapagtaram kan na BIPAR na si Inolba, mayo man sindang nahiling na dakulang pagbabago kaya dahil inaali ang rekomendasyon na ipasara panandalian ang Lake Buhi. Tinawanan doon pa man na sa rekomendasyon na sanang ini, dahil nasa kamot pa manggira ini kan LGU kung kakakaipuhanon ang tabang kan BIPAR sa pag-dismantle kan fish cages, lalo pa ang mga undocumented sa kasinda ma-aksyon para maging long time and ang solusyon asin mapakinabangan sa mas halawig na panahon na dahil magtindi ang epekto o dahil maglala ang pagkalugi kan mga naghahanap buhay na mga piskadores duman. Mga tugang, si Kong El Revilla Fuerte nag-resback na sa mga issue laban sa iya. Matapos na magsunad ni House Bill sa Congress sa pagribay kan pangaran kay ni pong Seabisc Way diyan sa Pili, Camarines Sur. Takadakol da ang mga nagkukontra ka ini na mga estudyante. Pero sa mga alumni, garo man akong kayong nahihiling na nagkukontra baga. Saka mayo man akong kayong naririsang nagkontra sa faculty. Magin ang presidente kan Seabisc Way. Garo dahil man po bagang angal. Kumbaga sa balansyado man na ipaubaya na lang sa Congress ang desisyon. Kasi although aprobado na yan sa Congress, sa Kamara Baha, maagi pa man yan sa Senado, saka sa Presidente. Kundi pinoputakti na naman po si El Rene na mga issue kung ano-ano. Kaya dahil po nanganaan man siya, marisbak man po si El Rey sa simbag niya. Basahon ko po as is ang simbag ni Kong El Rey. Dapit sa isyong pagbago o pag-rename kan pangaran kan Seabisc Way na ang proyektong ini
Kaya naging Sibisway ini sa effort kan dating gobernador, dating congressman, Luis Robredo Villaferte, ang sa iyang ama. Garo sa iba nga ni, i-tribute na lang ngayon, pagbigyan na ngayon, total, totoo man. Nakadakol na dyan alumni, kadakol na naggraduar, nakatabang si former Governor Luis Villaferte na maging mga titulado, graduado, lalo na sa ngaraning agrikultura, kursong agrikultura. Na iyo ang dakulang tabang sa pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Taan luting ini, sabi ni Kong Elry, pagkasadiri kan gobyerno provincial, tapos sa tabang kan sa iyang ama, kaya naging universidad ini, di agrikultura, ano po. Tapos, dakol ang natabangan kani, bako sa ng mga taga-Banwaan kan pili. Kundi sa mga nagkukontra, sa raw na sa nagkontra dyan, si Gabi Bordado, congressman kan 3rd Distrito. Although, dahil niya man po ginigilid ang naging tabang effort kan dating Gobernador Luis Villaferte. Pero dapat na mag-agi sa sarong konsultasyon sa mga estudyante, alumni, faculty, and stakeholders kung ano ang sa indang magiging stand. Pero para po kay Kong Elry, duman sa mga nagkontra, asi nagbabati ko sa iya, uyan sa iyang simbag. An sa iyang risbak, basahon ko, as is lang ano po. Super busy po ako yesterday and today giving away scholarship and food assistance, kaya hindi po ako nakapost regarding the issue on the renaming of Sibisway to Governor Luis Robredo Villaferte, University of Agriculture. First of all, gabos na kontra, I respect your opinion, so please respect my initiative as well. I filed the bill myself because, as a son of LRV, I saw how dedicated he was in fighting for accessible quality education for all. Marami siya nagawa, especially in the conversions of SISAC into a university to be known as Central Bicol State University of Agriculture. Ang nagpangalan ng Sibisway at nagtulak, nag-author, nagdepensa sa Kongreso para maging university ay ang aking ama na si Luis R. Villaferte. Is it wrong for a proud son to honor the contributions and achievements of his father, especially with regards to Sibisway? Aside from my father being the principal author in the conversions of SISAC into a university, he was an active member of the board of Sibisway prior to his demise. My father, saan na kita? Na ano kita kaniyong mga... my father was also the longest-serving governor of Camarines Sur. LRB was also the first and only 3-term congressman of the 3rd District of Camarines Sur, where Sibisway is located. My father was also a Secretary of Trade under Marcos and the Secretary of Government Reorganizations during the time of President Aquino. Based on the above solid achievements plus the undeniable fact that it was my father who pushed for Sibisway to be a university, I filed the bill to rename. It went through the legislative process. It was discussed in the committee and was approved. Si Kong Gabi Bordado nag-oppose, nagbutuhan, talo si Bordado, supalpal si Bordado, at nagmukhang tanga kasi siya lang nag-oppose. Ni isang congressman walang kumampi kay Bordado. Sabi ni Bordado, he has all the high respect for me and my father, but he is opposed because he said kailangan daw magkonsultasyon sa stakeholders. Second termer ka na, Bordado, nagmukha ka lang tanga. Please stop saying you have right respect for me and my father. Please don't be a hypocrite. Kong Bordado, tanong ko sa iyo. Nung nagtakel ang 14th Congress when my father LRB sponsored the bill for SISAC to become a university, nagkaroon ba ng konsultasyon? Di ba Vice Mayor ka noon?
Ano naman ginawa mo? Ikaw, si Andaya, Pintibilla, Alpilor at mga kasama mo, nag-support ba kayo sa conversion into a university? Wala naman kayo lahat ginawa when it was only my father pushing for it to become a university. Nasaan kayo? Oh, yan. Nung nag-convert ang Quirino Highway into the Andaya Highway, nagkonsultasyon ba? Why was it named into the Andaya Highway? Hindi naman Andaya ang nagpagawa ng highway. Quirino Highway yon na pinalitan lang ng Andaya Highway. Simula nang naging Andaya Highway, lalong malala at maraming namatay sa highway, sa aksidente. Nasaan kayo lahat ng kontra ngayon? Ikaw, Bordado, nasaan ka noon? Nung pinangalan Pintibilla Highway, nagkonsultasyon ba kung Bordado? Hindi, di ba? If you're opposed, I respect your stand. But, wag mo daanin sa maling proseso. Kung gusto mo daanin sa Facebook, sure gawin mo. Fight kami dyan. Gusto mo daanin sa signature campaign, sure, game. But as a congressman, you should know the proper legislative process. Please accept the fact that natalo ka ba or natalo ka sa botohan sa committee, and worse, no one sided with you. Kawawa ka naman, two-termer congressman ka na, wala ka ba kaibigan na believe sa'yo? To everyone opposed, I followed the process if you're opposed. I respect you all, but there is a process you are following. Kung magaling ang congressman ng 3rd District, di sana na-argue niya at nadepinsan niya ang oppositions niya. Kaso panoorin nyo na lang committee hearing. It will clearly show how shallow and weak the arguments of Bordado. If the 3rd District of Camarines were elected Bordado, then they deserve to have Bordado in Congress. Na mahina makipag-debate, huwag kayo magalit sa akin kung bakit na-approve sa committee ang renaming. Sisisiin nyo si Bordado na congressman nyo na mahina. Wala nga kumampi sa kanya ni isa. If he was a respected member of Congress, bakit walang kumampi sa kanya? Sa lahat, kumampi sa akin. May na kasi argument at rason ni Bordado. And to be honest, and Villaferte in Congress is highly respected in Congress, starting with my father, LRV, who was loved and respected by his peers. Ngayon, ang CBSWay president recommended siya ni Andaya na obviously meron ng si Mr. Napere of CBSWay is your boss, is Andaya na meron na ata Please stop using your position as president to pressure student and faculty to publicly oppose the renaming. Marami na mga students, faculty, and alumni telling us that you and members of the CBSW faculty and staff are pressuring students to publicly oppose my bill. What you and others are doing is illegal and administratively wrong. Plano pa daw nyo mag-rally and motorcade against my bill, Mr. Naperi? And all your cohorts, just do what is right. You cannot be president and show bias in favor of your boss. Pandemic ngayon, issues should be tackled in an orderly and responsible manner. By the way, we can also organize a signature campaign and protest against you, Mr. Naperi, and all your staff who are forcing students to against my bill. We can also have a petition to replace you for various grounds. If you have options, we also have option as well. Malinaw sabi mo in Congress, you are neutral but patalikod opposed ka. As Bordado revealed, you texted him yours opposed. But nung tinanong ka, sabi mo you will abide by the decisions of Congress. Now that the committee has decided ikaw, pailalim ka, tumitirada. Maya ka naman, wala ka ba word of honor? We are waiting for your move. We can really petitions for you to be replaced with a more professional and unbiased president. We can never agree on all, but we should all respect each other's opinion. Ikaw, Bordado, I never ever even bothered with you since you became congressman, but now I will make it an effort to oppose you, especially this election.
I'm with you in Congress, but I never opposed you when I was Deputy Speaker under Speaker Alan Cayetano. But now, you should be unmasked for who you truly are. Sa lahat ng mga scholars ng Villaferte, umpisa sa akin ama na si LRB. Mga nabigyan trabaho na tulungan na may sakit at nabigyan ng tulong nung meron silang patay. Mga napauwi namin ng panahon ng COVID lockdown from Manila. Sa lahat ng mga parauma at parasira na tabangan namin, nakikiusap po kami sa inyo. Huwag niyo iboto si Bordado at lahat ng mga kandidato na walang ginawa kundi manira at manggulo na wala naman natutulong ang congressman. Dapat bilyon na proyekto ang nadadara, hindi puro gulayan habang buhay. Bordado, di ba you opposed and voted no sa Bayanihan 1 na nagbigay kay President Duterte ng poder para makabigay siya ng SAP sa 18 million families nationwide and makabigay ng tulong o special risk allowance sa mga frontliners? Ano sabi o sagot mo? Pabor ka sa SAP at special risk allowance, kaya lang kontra ka bigyan ng additional powers ang Pangulo? Sinulukuin mo. Kaya nga, mabibigay SAP at special risk allowance dahil sa special power granted Bayanihan 1. Huwag mo na ang mga palusot mo. Kung no ka at kontra ka. Wala nang rason at palusot. Kaya lahat ng frontliners at nakatanggap ng SAP, huwag nyo iboto si Bordado dahil kontra siya sa Bayanihan 1 na nakabigay sa inyo ng tulong. Ayaw ni Bordado sa Bayanihan 1 dahil ayaw niya kayo matulungan, gusto lang niya magpasikat, hindi naman siya sumisikat. Meaning iba po ko na. Ayaw daw niya bigyan ng additional power si President Duterte pero nagboto siya sa Bayanihan 2. Nagbigay ng additional power sa President ang Bayanihan 2. Kagaya ng Bayanihan 1. Bordado, maging tapat at consistent ka naman. Ano akala mo sa mga tao walang isip? Alam nila kontra ka sa Bayanihan 1, kaya kontra ka sa SAP. Malinaw? O tapos naglalagay ka pa ng mga tarpaulin na mga projects sa district mo? No project mo. Na project mo, hindi ba galing yan sa DPWH projects under the Build project ni Presidente Duterte? Magpasalamat ka naman kay Duterte. Ikaw naman sigitira mo kay President Duterte tapos paipal ka sa mga DPWH project. Lastly, itong attorney may abogadong Saro, taga Bicol man ini. Hindi ko sana papansinin sige panira at tirada sa aming pamilya. Alam mo, attorney, the only thing that separate man from best is gratitude. My father give you a break in your career by hiring you as a radio commentator in one station. Our family treated you well. If you're an ingrato, that's your problem. But for you to think you can bash me and my family anytime, all I can say to you is you're a loser and you will always be a loser. You were a nobody when my father gave you a job and you're still a nobody now. Our family can firmly stand on our achievements now in the futures. Kung inggit ka, that you're a loser. Kawawa naman your family and your kids. My father, me, and Gov Migs, we are all elected 3 times because of who we are and for what we have done. Luigi will be blessed and elected based on his own achievements and capability. Ikaw, abogado na hindi kilala and mukha. And our bloodline has been blessed by our God and produce achievers, and you're a loser. Please, huwag ka maingit at magalit. You think you can attack us on Facebook and we will not respond? Attorney, you will always be an ingrato loser. You old but no one respects you. Look at your followers. Just pray. Tanaawa ako sa iyo. Just pray that you will be enlightened and that God will bless you in your family despite the fact that you have so much envy and hate
in which is shown in your face. I can notice, but puro sama. That puro sama ng loob muka. My father was right when he told me, wala kang utang na loob. We have not done anything to you but help you. Talagang totoo pala ang karma. Ang mga nag-oppose, ano ba nakapangalan sa Villaferte? We built hundreds of kilometers of roads. Did we name it after Villaferte? We built many hospitals. Did we name it after our name? Sa mga opposed to keep saying, bakit puro Villaferte? Bakit nakapangalan ba sa amin yan? Asar ba kayo mga kalaban namin na lahat puntahan nyo meron Villaferteng project at programa? At nagmumukhang kayo kasi wala na kayong nagawang project. Bakit kayo may inggit? Napakarami naming nagawa. Maybe inggit lang mga kalaban namin kasi lahat ng barangay at sulok ng Camarines Sur meron project. Di ba si Quintevilla at Bordado incumbent congressman din, kagaya ko, bakit mas marami ako bills filed in laws passed? Bakit mas marami akong nakukuha ng mga project compared sa mga kalaban namin? Kaya nainggit sila kasi obvious na mas marami akong natutulungan kaysa sa kanila, kaya palagi sila galit at kontra. Wag na natin i-compare kandaya kasi useless. Wala naman na nagagawa ito. Atensyon, Gabi, bakit mas marami akong project sa iyo? Bakit ang Kapuerte nakakabigay kami ng 5,000 burial assistance minimum? Bakit ang Kapuerte medical assistance mas malaki natutulong compared kay Bordado, Quintevilla, Andaya at iba pa? Pareho naman pundo natin ang sa congressman. Ano ginagawa nyo sa pundo nyo? Di ba parehas lang benefits and funds natin lahat? Mayroon ba kayo district office na pwede puntahan ng mga tao na gustong humingi ng tulong? Di ba lahat ng congressman mayroon naman district office budget pati staff? Saan napupunta district budget nyo o pati sa staff? Sagutin nyo. Napupunta lang ba ata sa Bakit ba walang district office? Ako meron district office with personal na nagtutulong sa mga tao pumupunta sa Bakakay, Libmanan. Alam ba nyo meron district office budget ang congressman? Pag sinabi ng congressman ang office nyo o ang office niya sa bahay niya, alam na kung saan napupunta ang budget. Sa salbo. May-ari. Kaya, Bordado, ikaw naman, ayan po, ano, mga Risbakman ni Kong El Villaferte sa isyo digdi po sa Sibisway na mapalitan ng pangalan ng kanyang ama na si Luis Robredo Villaferte. Kamo na po mag-atid-atid, bako man talaga kung tutuuson ini yung maraot na isyo. Mas maraot na isyo ang mga naiimbulto sa mga korupsyon, naiimbulto sa katarantaduhan, sa mga naiimbulto sa mga immoral, naiimbulto sa pag-mitir, pagmalgastar. Yan ang mga tunay na isyong dapat pag-urulayan. Ining mga renaming na inining pangaran ng eskwelahan, bako ning gayong magabat na isyo mga tugang eh. Ngunyan, intero nang nag-aalimpasay, nagkukumahog, nagkukupakupa sa social media, ang mga nagkukunta sa mga Villaferte. Tama man si Elre. Puro kamo pag-reparo kan mga hero kan Villaferte, na puro kamo kontra. O alagad, ang Villaferte, orgulyong pigtataram, na dakol siyang naipasar na mga law, bills, lay, na pinapakinabangan na kan mga tao. Araw kang bayanenuan, bayanihan to. Nakatabang sa mga tios. Ang pundukan congressman, pundukan kapitulyo, kung mamasdanin duman ang tama si Elre, puro paluwas baga. Medical assistance, financial assistance, mga gastos kaning diagnostic ban, igwa naman nga ni kitang dental clinic ban.
panauning mga pagkakan, relief goods, food assistance, kwarta sa mga taong naghahagad tabang, bulong. Puro paluwas talaga kung tutuson. O ngunyan, ninahanapan man sa mga nagkukontrang politiko sa Villafuerte kung ano man daan na itabang nindo. Ano man ang project nindo. Sa kaya itong sinasabing puro na lang da pangarang kan Villafuerte at mga project, dahil man palang totoo. Tanon, mga highway, mga national road na pinag-ibo ni El Rey sa Canigov Mix, ipinangaran sa Villafuerte dahil mambaga Maginan ibang mga project po nindang kung ano pang mga structural, horizontal or vertical project. Para inilang Sibisway ang gusto niyang ipangaran sa ama niya as legacy, como siya ang nag-effort kay ni na kung kan panahon guide, baka elementary or high school na eskwela niyan, ginibo ng pang-universidad. Nakipaglabang ka ni si LRB sa Congress. Mayong nagsurog sa iya duman ng mga congressman tang mga kapwa Bicolano na kontra sa enda. Pero ngunyan na i-rename na, yaon ang pagkontra, lalo na si Gabi Bordado. Kaya mag-ibumanda pala ng aksyon si El Rey kung may planong magprotesta mga estudyante dyan, tapig bubusulman, pig didiktan, or pig bubutsurno. Magibo man sila ng paagi para rumisbak na magprotesta man asinipetition ang nakatukaw na presidente kan Sibisway para patalsikon man asin ribayan kan mas professional da unbiased na president kan sinambit ng Universidad de Agricultura sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Mga togang, mahanap buhay lang kami. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik kita sa programa. Iubos mo na, sir, gabos ng hanap buhay. Good morning palan kay Dr. Dennis Romero Berinya sa sponsor kan time check sa RPNDCKI. Sa kasi Senator Leila de Lima kasama ba sa time check sponsor? Okay, salamat. Bueno, balik kita sa programa. Ay, Hello? Hello? Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drug Store at sa inyong mga suking butika. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa
sa katarata at iba pang namamatayan sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry, asin ini, gibo, hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin, makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone, asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's, asin mga suking butika. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ako po si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, huli natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2 Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA NC2 Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Balik kita mga tugang sa Satoy akong programa. Okay. Si Jeff Besenio, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Besenio. Dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Pirming yaon, Jeff Besenio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, pirming tinatao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Serbisyong Jeff Besenio, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenio, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Besenio. Si Jeff Besenio, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Besenio. Serbisyong Jeff Besenio, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenio. Bueno mga tugang, balik kita sa Satoy pong programa. Sa iba pang mga hanap buhay. Ano na to? Dahil napagalugod nag-aluwas. Malusog na tao, malusog na probinsya. This is the principle that guides the steadfast action of the province of Camarines Sur under the committed leadership of Governor Mix, Congressman El Rey, and Luigi Villafuerte to curtail the spread of COVID-19 and to protect its constituents against the virus and other diseases. Through the Bakuna Center at the Capitol Complex and the 3 mega vaccination centers at Limanan, Sipoco, and Baal, the province successfully inoculates 10,000 eligible individuals per day against COVID-19. To match this response with strengthened healthcare provision in all corners of the province, the Cafuerte Healthcare on the Go program was launched. The program targets people from far-flung areas who need medical attention but cannot simply go to the hospital due to the pandemic. Comprised of 2 teams, the Mobile Diagnostic Van Team and Backpack Team, the program conducts medical missions in all districts of the province daily. Also dubbed as Health Center on Wheels, the pioneering technology of the Cafuerte Medical Diagnostic Van made it possible for medical examinations and services to be conducted inside the modernized vehicle. Ultrasound, digital X-ray, ECG, random blood sugar, OB-GYN examinations, and doctor's clinic. A doctor initially reads the results of these tests.
For places not readily accessible to the medical diagnostic van, such as coastal areas, the backpack team goes, carrying modern medical equipment and medicines in a medical backpack. Health workers travel on foot to visit patients and provide them with medicines and medical diagnostic services such as ultrasound, ECG, BP test, and blood sugar test in the comfort of their homes, absolutely and completely for free. To date, 68,467 people have benefited from the Cavite Healthcare on the Go, and more will add as it continues to go around the province. Camarines Sur also prides itself for establishing its very own RT-PCR laboratory, the first LGU-run RT-PCR laboratory in the Bicol region. Through this, dedicated attention and faster results will be yielded for possible COVID-19 cases in the province. To further intensify its healthcare preparedness and response to COVID-19 and to modernize its health facilities, the province of Camarines Sur purchased 500 million pesos worth of medical equipment for its 14 provincially managed hospitals, infirmary, and temporary treatment and monitoring facilities. Some of these top-of-the-line medical equipment include CT scan, digital mammogram, endoscopy tower, fully automated chemistry analyzer, several units of digital and mobile X-ray, laparoscopy tower, electric orthopedic operating table, fully automated hematology analyzer, hemodialysis machine, and many other modern health equipment. But these are not all. With the aim to improve access to healthcare services, the province also purchased a dental clinic on wheels and laboratory diagnostic van. Through the dental clinic on wheels, constituents can avail of free dental checkup, tooth filling, gum treatment, teeth restoration, tooth extraction, tooth brushing drills, and tooth cleaning or prophylaxis. Meanwhile, the laboratory diagnostic van will allow beneficiaries to avail of liver check and kidney check and medical services to check for anemia, diabetes, cholesterol, and fats. Among the diagnostic tests that can be done in this modern vehicle include complete blood count, urinalysis, clinical microscopy, and blood chemistry. Indeed, through the vision and fast action of Camarines Sur's dynamic leaders, Governor Mix, Congressman Elray, and Luigi Villafuerte, the province pioneers healthcare provision like no other, responsive to the needs of time, delivering unhampered medical services that know no boundaries of distance and time. Truly, CamSur is on the way to becoming a world-class province with world-class healthcare services. Bueno mga togang, palayogang kumanin, good morning. Na mga nagaantabay, nakatutok sa mga transistor radio, mga suki kan RPN, good morning. Sa mga naka-tune in, naka-watching sa Facebook Live kan RPN DCKI Facebook page. Good morning sa Endo, si hermanang Monica Perique, sabi niya, pakigreet si Irene Serdan Rodriguez, Milandro Oliva, Rolando Medroso, pabati naman sa mga friends ko, Kuya Joey. Okay, salamat for watching sa inyo. And si hermanang Maureen Medroso also watching. Sa kasibayaw na Erning Medroso, belated wedding anniversary sa Endo, stay in love, saka stay sweet. Nagaro itong sangkakang tinatanga kahamis ang pag-iribanan, Oy, hello Ate Monica Perique, kahit nahihilo ako panay tuhog ng barbecue kasi now ang celebration ng anniversary namin ni Ernesto. Nagpe-prepare ako ng foods para mamaya hapon habang nanonood ng live ni Kuya Joe sa Iriga City. Ay may aranda mo pala si hermana. Oy, happy anniversary na lang sa Endo ni Erning M.
More power, ano. And God bless you always. Ang pagbati ali sa mga tugang mo. Saka sa mga sister-in-law, bayaw na Ernie. Oy, good morning man kay Norma Advincula. She is also watching. Thank you, ma'am. Good morning, Sir Lim. Good morning, ma'am. Musta, Sir Lim? Maray, ma'am po. Ingat po kita sa COVID. Happy birthday kay Mrs. Socorro Rodriguez Yuloyo. Greetings from Monica Pirique and RPN family. And sa pamilya ni Ma'am Socorro, nagsisilibrakan sa iyang kumpleanyo ngunya na aldaw na Biyernes. Pwede, sabi ni Ma'am Kayla, si mga detail ngayon kumplituhan na nindo. Iyo pala niya ako, ano. Chairman ng Mila ni Mendoza, good morning man. Nag-watching from Malima, Solo, Cyprus, and kay Mr. Dirk Van der Gaysen. Also watching, thank you so much, boss. Chairman ng Marua Yesero, also watching from Japan, thank you. And Chairman ng Michelle Pasete of Naga City, also watching. Mga tugang, dumampo sa mga nagkukontra na day kolektahan ng 20 pesos kan management kang Kasureko 3 bulan-bulan para magkaigwasin ng buffer or savings na igwang bubot-buto na kwarta o pirak pag may mga repairon, ayuso na mga linya, mga na didistrusong mga materialis, arog kan mga yan poste or kable or transformer. Ang matitimos nindang 20-20 pesos na kukuliktaon sa mga member consumers, yan da ang gagamitan. Kundi ano ba po kontra? Ano man nga ta ang negosyo nindo gayud ngayon sa kuryente, igwaman baga ngayon kamong tinutubo sa indong negosyo. Tama man negosyanteng mapalogi. Tapos ngayon, ano yun ta? Si konsumo ngayon kang member consumer, binabayaran tama. Kundi makabayad sa due date, pinapamulta na, may interest pa. Sisingilon pang additional na 20 pesos. Dahil po yung daan na pagkasurundoan sa ginibong virtual annual meeting. Kaya kung si Sema na nagtulod ka ini, saka kung ini man legal sa pagtubod ka na management kang Kasureko 3, animbang mga nagkukontra, nagpaplano man, na ipaabot ini sa ERC, Energy Regulatory Commission, kayo ng apod kayan, para kontraho na dahil ni-implementar sa Rinconada area, sobra naman, puro na sa nagastusan, sa kapaasanon ka na mga tao, na obligasyon nindong mag-disponer, as in magtipon ka mo, kan sa indong dilinsya. Sa indong pagninegosyo, sa elektrisidad, sa parting inikan Rinconada area. Takunday, nagugusto lugod ang mga member consumer na magkaigwa ka mong competition. Makalaog na lugod ang Bicolite and Power Corporation. Sa parting inikan Rinconada area, tangarig igwa kitang pagpilian kung siyain kita gustong magpakabit nin supply ng kuryente sa Bicolite ba or sa Kasureko 3. Sa Kasureko 3, kadakol barayadan ta. Kung ano-ano na sa ng pag-reconnection fee, may bayad pa yan. Pag naputputan ka ng supply ng kuryente, mapareconnect ka, may bayad. Tapos kadakol na patong na kung ano-anong additional tang sisingil sa tuya. Pero kung ang Bicolite and Power Corporation ngayon makalaog na digdi, asin mag-operate na sa Rinconada, mayo pati ida ang brownout, no power interruption, ang serbisyo kung itatao ka ng Bicolite. Dangan ngaya, mababa pa ang bulan na napigbabayaran ta. O di kadaklan kayo, malipat na sa Bicolite.
mahali na sa Kasureko Street ako ano na sa nang haraga dun baga na gustong kolektaon sa mga member consumers. Nagpaparapol nga ni ngayak sinda. Nagpapasikat baga ngay magparapol, mga pa-premium kwartang 500, 1,000, kung hanggang sa 20 mil gayod na premyo. Tapos may tri-mobile pa. Tapos ito pala niya, member consumer, sisiringilo ng kukulikta ng 20 pesos. Nahiling mo na yan. Kung pirang ribo pala na membros sa consumidores igwa, ang Kasureko 3, times mo sa 20 pesos, damot yan, bulan-bulan. Kaya ang ibang mga member consumers garo madulo kagawad aspirant Vice Mayor Idsel Di Maiwat. Tasaro ini sa may krusadang kontrahon ang mga arog kaning bagay sa parteng ini kan Iriga en Rinconada. Kung mayo man maitatabang ang mga mayor ta sa Rinconada, asin na mga vice mayor, asin mga konsyal sa Rinconada, na mag-inisyatibo na magkontra, asin pugulan ang kamautan na inikan management sa pamamayo ni Boksit, ni General Manager Wilfredo Boksit, na implementar ang bagay na ini. Dahil sa COVID-19 pandemic, ang mga tao po intirong tika po, nagtitirios, nagugutom. Dadagdagan pa nindo ng pasakit na 20 pesos pwede ka nang makabakal ka na yung balaw o dinailan na pwede ng panira kan mga nagtitios. Tapos sisingilon pang 20, hagadan pa, kukuliktan pang 20 pesos po, nindo. Sobra na. Garo an mamakinilyakan petition na gigibuhon si Kagawad Idsel Di Maiwat para ipadara sa ERC para kontrahon o puniran. Ang planong inikan na Kasureko 3 na mangulikta ng 20 pesos sa kada member consumer kang Kasureko 3. Tangarig dang maging buffer or standby funds na anytime pwedeng bot-boton para gasto sa mga pag-repair kung ano-ano pa. Obligasyon nindong magtimos ka mo, kandilin siya nindong pirak, hali sa negosyo kan pabakal nindo nin kuryente sa mga member consumers nindo ba kung pagparapasakitan nindo ang mga member consumers kan Kasureko 3 sa Rinconada. Ay ano na tayo, Diyos ko. Taro maning tubig Pilipinas man na ini, na tubig na buwa. Gusto pang ipasa sa mga member consumer maninda, sa mga customer ninda, ang 12% value added tax. Na maringaning sinagang sa kasinaway, pinugulan, nasuspinderon yan. Kung di napot kayan, hanggang no arin yan sususpinderon kan management kan tubig na buwa. Baka pagmaan ng COVID-19, tan rason ni Mayor, may COVID-19 pandemic kitang inaatubang, pakarayunin do ang sendong serbisyo, nasagod sa ngunyan, puro reklamo ang nababaritaan ta maluya ang serbisyo. Pantulo, dapat magkaigwang na ng public consultation. Problema kayo kung i-implementar, kung mayo ng COVID-19 o pagkatapos na kan eleksyon, ay masakit po yan. Dagdag pa, sa ano na naman, dagdag bayaran na naman ini, kan mga customer kan tubig na buwa. Ilingan nindo digdi sa prime water, sa tuyang bulan na nabayad sa tubig, sa prime water, ako na bagaki 12% na bat. Nagdagdagan bagan sa tuyang budget na babayaran ta, mas dakula na kaysa kay itong former Iriga City Water District pa ini. Maya man kayang gineribo ang mga local officials ta, ang mga board of directors nag-uruyon para sa joint venture na ini. Ilingan ang nangyayari. Ay inda tayo. Mga tugang, may mga nagre-react man na lang riribok na naman tungkol sa
May nag-approach akong padiyong kong broadcaster. Ngayon pati si Biswa yan. Bako niya ako, ang sabi niya ako kan ripuntong former president kan na eskwela na yan, ang pronunciation niya kan si Bisway. Bako man nga si Biswa. Bahala na niya ako. Kadakol na naman po ang mga nagre-revoke sa social media, sa mga IRIC, kan mga broadcaster. Ano man kayan kung re-rebayan ang pangaran kang eskwelahan na ini. Inot sa gabo, sige ka mong reklamo, bako manindo yan, pagka sa diri. So mga nag-uupunir, arog ki Gabi Bordado, sa roon dati nag-uupunir. Pero sabi ni Gabi, dahil man siya nag-uupunir, ang gusto niya lang konsultasyon muna sa mga stakeholders, saka sa mga faculty and students and alumni. Ini man ibang estudyante, nagpo-protesta naman, nag-rally-rally naman gayon, nagkukontra man, nagkukumahog man. Ang sabi kan na suya sa inda, sige man niya kamong kumahog, bako manindong pagkasadiri yan. Ikadua, dahil man yan inaangkin kan mga Villaperte, lalo na ni Ilre Villaperte. Riribayan lang po ang pangaran. So, ano man ang magabat na issue dyan, taintiro ng nag-aros magbaralingaw na nagkukontra kayo ng mga politiko as in iba pang tao. Inot na inot ikadawa nga niya. Kung bako sa pag lapigot ka kan mga Villaperte, dahil ka mo makakatarapos sa eskwelahan na yan. Pagpaparala mo da ngayon indong pamilya Villaperte, iyo nakatabang sa indo. O, kaya minsan itong sabi ni kong former kong Sal Fortuno na dapat ngaya magkaigo kita ng gratitude, dataw kita magpasalamat sa taong nakatabang sa tuya. Ani ba, mayo na kayo na? Takon bako man niya ki LRB, udaman iton universidad na iton sa di agrikultura sa pili. Udaman niya yung mga aram, grabe ang mga talak-talak. Oh. Sa kasaro pa, kung maging batas naman talaga ngayon, malaman niya ka mong may ginibo. Dawa pa nga ka mo magpara baralingaw, magpara alsa, magprotesta. Palain-lain sana ninyong ribok. Mas pinapasikat sana ngayon nindo. Lalo ang mga dekalidad na mga politiko sa probinsya kang Camarines Sur. Saka sabi niya sa mga estudyante, ang advice niya, na dapat tandaan nindo, ang kalidad kan sarong eskwelahan, dahil nababase sa pangaran o ano paman. Tana sa mga estudyante, kung magiging maray sindang estudyante, dawa asin pandua, dawa ano pa ngayong pangaran kan sarong eskwelahan, kaya imbis magpara popost nga kamo sa social media kung ano-ano, na katsipan, na dairibayan ang pangaran ka na Sibiswa o Sibisway, magturultol sa pagklase, iyo yan ngaya ang maray. Sinsaro pa, na maray talagang mga estudyante dyan, iyo lugod itong mga silensyo, ito lugod mga yung ibang palo-pago dyan. Iyon lantada nagaro intirong mamaigot na magkontra. Ay inda ngaya. Mag-ireskwela daw ngay kamong tultol ng mga estudyante dahil magparabali-bali ngay dyan sa mga tarantaduan ngay yanindo. Paano ngay kamo maging makatapos sa indong pag-eskwela. Wan presidente pati dyan ngunyan sa Sibiswa o sa Sibisway. Plano na lugod patalsikon. Ribayan katong bakong bias or maribayan ng unbiased, sabi ni Ilre Villaperte. Oy, Noy, mag-play da kita Noy ng ano, may nag-request si Hermana. Mag-play da kita digdiyo ng ano, kantang birthday song.
Birthday song, dedicated aki magplay ka daw. Ning birthday song noy. Birthday song na sisen maorag na singer sa mga birthday song. Para dayang ki Ma'am Socorro Rodriguez Julio ta birthday daangon yan. Request ni hermanang Monica Perique kan sa to yung mga Facebook live viewers. Madalang hermana ta nagpapahanap ako ng diorag na birthday song. Ito na iba kong makatungkang birthday song. Dapat itong maboro-baray lang sa to yung mga parantabay kan na birthday song na sa imong ipi-play. Itong disidan maorag na singer kayan. Kung si Jose Marichan kayaan pakantaon taning birthday song baka kitang duwadig di mapaturog man. Malumalim mo. Sama lang yan. Patapos na rin programa mo po. Thanks. Yo. Sa bagay man ang tama man. Sabi ni hermana. Sa mga lechoner, good morning. Sa mga naga-watching sa Tuya, good morning. Ikaw na kita noy. Sige na noy, ipili mo na itong, tiradahan na yan. Pindot ng tanan. Ito ba? Ngarang ka? Multivitamin na nagawas. Oh my God. Sige daw. Testing mo naman. Tak! O yan na, hermana. O yan na. Happy birthday kay Missy Socorro Rodriguez Yuloyo. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Just another year, good in our eyes, you are the best. Gonna love you above the rest. May the times always smile on you, may happiness always come your way. We're here to love you, we're here to celebrate your day.
ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka 1 buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tuntol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko. Uunkan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa, madali unsa ng oras. Uy, di valid ang maglinog basta di maula ang inumon. Kadakol wala na. Karaputan tulos kan si alak na iniinom ka sa banggiyo. Ay pangyayari. Kadakol man ang mga nag-attack na mga kadir Sana mayo man na distroso o nagadan sa linog na ito kasubanggi po. Pero nagdulot ni na halawig na gatak sa padir kan harong kan pamilya Marco sa barangay Dinaga Kanaman taduman ang epicenter kan linog. Ang magnitude 4.3 kaso bangging Webes, pero mayo man pong nalugadan sa indang pamilya sigon sa nako atang impormasyon. Ako
Ako nga ni garo nakalasik duman sa iniiriigdaan kong sopa. Pambira nga niya akong linog ni makusuga. Kaya sa mga tao, ruluwasan sa laog ka na rong ninda, natatakot na maglinog pag iraray ngayon, masakit na. Gulpi ang nagkapuruyat. Boy, duman man po sa pinabagsak kan matinding landslide ang sarong Rural Health Unit, as in Barangay Hall sa Barangay Poblasyon Bakon, Benguet. Matapos ang pananalasa kan na Bagyong Maring. Grabe oh. Sus Maria Josep. Garo grabe ng pagkastigo kan mahal na Diyos sa tuya, mga tugang. Kaya dapat mas lalo tang pakusugon ang pagtubod sa mahal na Diyos, mga G. Ilikay kita sa mga katibaadan, sa mga mararaot na nilalang, sa mga disaster, calamity, ilikay man lagod kita. Ako po mapaaram na. Salamat kan sa inyong pagantabay sa technical side, Engineer Felix Lagrimas, si Jimmy Gonzon sa information, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, ang sa mga finance manager. Sa transmitter site, James Oco and si Rodel Cesar. Salamat kan sa inyong pagantabay. Salamat sa mga nagpartisipar sa Facebook Live, sa mga nag-view. Thank you. Sa mga naggantabay sa programa, salamat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol